What's up mga kasikad? Ako nga palang kasikad bisdak nyo na si Dan, at kung bago ka pa lang sa channel, well, welcome sa pamilyang My Bike. At yun na nga mga kasikad, good news kasi we just reached 2,000 subscribers. Yes, and panibagong 1,000 kasikads na naman ang na-recruit natin within just less than or more than a month. So congratulations sa ating lahat kasi we just reached 2,000 subscribers. So I'm really happy kasi without you mga kasikads, we can't make this channel. Kasi yun nga, channel natin lahat ito. Ito na yung pinaka hinihintay nyo sa lahat, ang giveaway natin, Kasikad Giveaway. So yun nga, kukunin natin itong parcel from Tipid Bike Parts. So maraming salamat po Tipid Bike Parts sa pagsuporta nyo sa channel na ito. At alikat, kunin na natin yung parcel. Ito na mga kasikad, galing pa to sa Manila. So I'm really excited kasi ito yung ipapag-giveaway ko since marami naman ito. So surprise na lang ito mga kasikad. So alikat, buksan na natin. So first of all, before natin ito buksan is galing po ito sa Tipid Bike Parts, at maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa channel na My Bike. At saka kay Sir Romero Jez or Giz, salamat po. Maraming salamat po sa pagpadala nyo ng parcel na ito. So alikat, buksan na natin. So buksan lang natin dito kasi careful lang tayo kasi nakailan na akong makakat ng mga loob ng parcel basta mga ganito. So careful lang tayo. Yun. And ito nga yung loob mga kasikad. Wow, very protected nga po. So maraming salamat sa Tipid Bike Parts. So protected talaga siya mga kasikad. So buksan ko muna ng maigi para makita natin yung kung ano bang sa loob nito. By the way guys, na-disinfect ko na to kanina. Syempre always naman din yan para safety tayo. So really protected guys. Good job nga pala sa Tipid Bike Parts. And ang kagandahan pa nito mga kasikad, they updated me kung kailan ito pinadala, at saka may proof pa na picture. So maraming salamat po Tipid Bike Parts sa pagsuporta nyo sa channel natin. Yun. Wow. Really protected. Mayroon siyang parang foam. Yun nga, foam siya para syempre hindi magupi-gupi yung parcel mismo. So good job, good job. Kung mayroon itong grade 10 out of 10, perfect na ito. So buksan na natin mga kasikad, kasi first time ko po ito magpa-giveaway. So this is another milestone na naman sa channel natin. So first na makikita natin mga kasikad is naka-bubble wrap. Wow. So really protected talaga. Alam talaga ng Tipid Bike Parts ang pag-care ng parcel. Maraming salamat po. Good job nga pala kasi linagyan pa to ng fragile. Ang ganda kasi really protected yung parcel mo. So yun nga guys, be prepared kasi mayroon akong nakita, so sorpresa ito para sa inyo. So yun, Hi-Lite Bike Skin Protector. So parang ito yung glossy. Pre-cut na siya guys. So sino kayang maswerteng makakakuha nitong pre-cut na Hi-Lite Glossy Bike Skin Protector? Dito naman tayo, buksan na naman natin to. Yun, so mayroon na namang pre-cut na Hi-Lite, same din. And glossy siya guys. So sino kaya na naman ang maswerteng mananalo nito? Buksan na naman natin ito. Parang hindi na ako mag-gym kasi ito na yung workout ko, ang daming layers. So maraming salamat po Tipid Bike Parts for this parcel. So another na naman na pre-cut Hi-Lite Bike Skin Protector. At saka ito ay, so ito yung matte type. So ang ganda niya tingnan guys, parang leather. So ito na naman guys, so another Hi-Lite Bike Skin Protector na matte type. So mayroon na tayong dalawang matte type na pre-cut at saka glossy na pre-cut. So sino kayang maswerteng mananalo ng Hi-Lite Bike Skin Protector na ito? And uy, mayroon pang stickers. So maraming salamat po Tipid Bike Parts for these stickers na binigay nyo. Ito yung glossy na hindi pa nakat. So all in all, yung natanggap natin is dalawang glossy na pre-cut, dalawang matte type na pre-cut, dalawang glossy na hindi pa nakat, at saka same din sa matte type na hindi pa nakat. And mayroon pang stickers. So sino kayang mananalo nito? So ano ba ang mechanics ng itong game na to or raffle natin or giveaway natin? So here it is. So first na mechanic ng game natin is
syempre dapat makasubscribe kayo. So need naman talaga yan, at saka yung bell button para updated ka sa mga new uploads natin. At so number 2 mga kasikad is comment hashtag Kasikad Giveaway at saka hashtag Brosiklista. And pangatlo na naman sa ating mechanic is comment your FB name or Facebook name para madali ka makontak. And comment any messages mo tungkol sa giveaway na to. Number 4 na naman sa ating mechanic mga kasikad is like the Brosiklista page on Facebook and share the pinned post which is this video and tag 2 of your friends para marami din tayo. Mas marami and mas masaya yung pag-giveaway natin. And deadline nito mga kasikad is 2 weeks sa pag-upload ko ng video na to. And last sa mechanic natin is just follow mechanics 1, 2, 3, 4, 5 and the last. Diba? Easy as 1, 2, 3. And yun nga mga kasikad first of all, pasasalamatan natin yung nagbigay ng itong mga paraffle natin which is Tipid bike parts. So maraming salamat, nagbigay pa sila ng stickers and thank you so much po sa inyong pagsuporta sa channel natin. And maraming salamat po kay Romero Jez. So yan Sir Romero Jez, maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa channel na to. And make sure to check their Facebook page naman guys, Tipid bike parts. So link on the description below. Also, mayroon din silang Shopee account. And make sure to visit them if you want to order some of their very tipid bike parts kasi very affordable lahat ng kanilang mga products at saka quality na rin, so hindi kayo magsisisi. And papasalamatan din naman natin syempre ang mga kasikad na nanonood ngayon. So maraming salamat po sa lahat ng mga kasikad na nanonood dyan. Dahil sa inyo naging successful itong channel natin. And syempre hindi naman to mawawalang pinaka-important part ng ating video or ritual ng ating videos which is the shoutout. So shoutout ni John Dominic Jardin, ni Adam Arcelia, ni Zan Revin, ni Melvin Villarico, ni Queenie Henrich Rosas, ni Joseph Estrada, ni Ken Abad, si John Louis Anyosa. So pangilan mo na tong shoutout idol. So maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa channel natin. Syempre kay Iman Bikes, or sorry if hindi ko ma-pronounce, Eman Bikes or Iman Bikes, kay Jam Pangilinan. So maraming salamat po. Subscribe din kayo sa kanya guys kasi isa din yan sa mga cyclist YouTubers. Shoutout kay John Vincent Coyoca, kay Jiven Galbizo. So Jiven Galbizo, maraming salamat po sa pagsuporta mo sa channel natin at kaklase ko din ito mga kasikad So shoutout ni Mandy Ochia, ni John Derek Ibora, ni Emmanuel Lexis Agudo or Agudo, hindi ko, sorry if ma-wrong pronounce ko ito. So ni Adrian Paul Perez and Dandan Sui. And last but not the least, ito ang pinakatigasin sa lahat ng siklista, si Kagami Dumado. So shoutout sa iyo bro, maraming salamat po sa pagsuporta mo sa channel na to. At saka syempre kung nagustuhan nyo tong video na to, hit the like button and hanggang sa muli, this is Dan, your Kasikad Bisdak. See you in the next video. Maraming salamat po and daghang salamat. Peace mga kasikad. Good luck nga pala sa lahat ng mananalo sa ating pag-giveaway. So peace mga kasikad.